Aguroy, ito na yung time mga labs na marami nang ma-deport, no? Next year, I think, na mayroon na talaga ma-deport, guys, kasi mas marami-rami kasi nga, parang last year, wala mang na-deport. Oy, last 4 years, wala mang na-deport. So, ngayon, dahil si Trump na yung nanalo, hala, guys, magbantay-bantay, din nang wala yung mga papel, no? Alam nyo ba na marami ding nagpapanik, guys, sa social media, sa TikTok, sa YouTube, yung mga may papel, yung like green card holder. Itong mga green card holder, hindi po yan dapat mag-alala. Kung pumunta ka dito sa US na hindi ka pumasok na illegal, yung pagpunta mo dito, no? Like katulad sa akin, hindi ka madideport. Oy, pero ang daming nagpapanik kasi, nakikita ko. So kasi ang daming gumagawa ng fake video na kahit mga citizen i-deport. Imposible ha, guys. Hindi po yan mangyayari. Ang i-deport lang is yung mga nagpunta dito sa US na may green card na. Binigyan ng green card and di nagpunta sa US na illegal or nag-overstay, yun siya. Pero kapag citizen ka na or green card holder ka na, okay yung pagpunta mo dito. Hindi po yan. Oy, pero I think ang unahin daw ngayon, no, is yung mga nagpunta dito at saka yung mga ganggang criminal, guys, yung unahin, guys. And delikado na talaga, guys, kasi ginagamit na yung military. Oy, hindi man siya delikado, pero nakakatakot ba sa ibang mga tao na talagang nandito sa US at saka walang papel. Kung sa atin pa, no, kung sa atin pa talaga mga loves ko, nilusob ang Amerika talaga ng mga illegal alien or yung mga tao talaga na criminal, kasi hindi ko na basta mauna na siya, daghan kaayog nga hadlok karon, no, kay daghan kaayog mabalik yun sa laing lugar, hindi lang mga Pilipino, guys, lahat po, no, lahat. So yun, ako ngayon, para sure na talagang hindi ako mabibira dito sa dalan, magdala-dala did kog akong papilis, guys, no, para sure jud kay ang ato bayang naong murag mukhang murag criminal. May sabi-sabi din na ngayon mag-impake na daw yung mga mga walang papel dito. Alam nyo, na man ako sa totoo lang, naawa ako sa mga tao na andito, lalo na maraming Filipino, maraming Mexican, na mga hardworking talaga. So, nakakaawa man talaga, pero dapat talaga, kung gustong magpunta dito, dapat ayusin yung papilis. Pero sad lang kasi, guys, kasi talagang ang iba dito, no, walang mga papel, at ang tagal-tagal na 40, 30 years, mga 20, ganun. Ang tagal-tagal na dito. So, kahit ganyan, guys, kahit sobrang tagal ka na daw dito, and then wala kang papel, hindi ka citizen dito, or hindi ka, yung parang illegal yung pagpunta mo dito ba, i-deport jud daw kuno ka, oy. Kaya ang dami nang nalilisang ngayong panahon na, guys. Iwan ko, naglisang-lisang ng iba. So, yun lang siya, kasi yun talaga yung dapat. Kapag pumasok ka talaga sa ibang bansa, dapat talaga okay ang imong mga papilis, no. So parehas sa Pilipinas, kung may mga magpunta doon na foreigner din, mga ibang lahi, dapat process talaga din ganyan din, no. Kung merong lulusob di maano tayo mga Pilipino, mapildi tayo kung lulusubin tayo ng ibang lahi, same lang din yan. So kaya ganyan ang mga gagawin daw dito ngayon. So kaya yun, iwan ko kung anong nakain ko kaninang umaga, mga labs, no, na naglalaro na naman din ako dito ng mga Christmas decoration. Nagpunta ako sa basement, naghakot. So wala ito sa plano, dire-diretso lang. Sabi ko, ilagay ko dito, ilagay ko ito, di ba? Pagkatapos nito, next year, kukunin ko na naman. Ako lang yung napapagod, guys, habang naglalagay ako nitong Christmas decor dito. Ang iniisip ko, next year na po. Sabi ko sa isip ko, ayaw ko na itong kunin. Maganda itong whole year itong naka-display itong Christmas tree, no. Dapat whole year ito, I don't really wanna magbalik-balik tayo display kapagod. Yun, paalis na si Mr. guys, and of course tayo na sa bahay. Bago siya alis, alagaan muna natin, tignan natin yung damit niya kung okay ba, and then yun, may dumi siya, guys. So ngayon hinubad niya pagkatapos kong nilinis, kasi sabi niya ay labhan mo na lang yan. At pagkatapos nito, dahil wala si Mr. buong araw nagtrabaho, ako naman is maging busy ngayong araw. Please, very careful, ha? So yun, guys, ito yung gagawin po natin ngayong araw, ay maglagay po tayo ng mga dekorasyon sa labas. So last year hindi ko po ito nilagay, pero ang iba pong gamit dito, mga darling, is galing po ito sa dumpster. Yun, tinapon at inayos lang ni Mr.
At ito namang nasa bag na ilagay dapat sa harap ng pintuan, ngayon ko pa lang ito magagamit. Kay biyanan po ito, very old. So, sobrang delicate po talaga siya guys kasi sobrang old na niya. So, gamitin po natin. Maganda pala talaga siya. So, dahil hindi na siya nagamit ng ilang taon, ang battery is nasira yung battery guys. So, kaya nilinis ko para magamit natin ulit. So yun, tapos na, nilagyan ko lang siya ng ribbon na malaki. At itong maliit guys, nilagay ko lang dito sa kitchen para naman may Christmas decor tayo dito sa kusina. So naghalongkat ako dito kung ano pang makikita natin para i-add natin sa ating mga nilalagay sa labas. Mga Christmas decoration na dalhin ko sa harap ng bahay para mag-start na ako. Kasi naglagay na ako doon din, nakita ninyo, di ba? So, tara, alsahin natin ito. Marami talaga si Taming mga ilaw, mga darling, no? Pero kaso ako lang isa ang gumagawa nito. So, hindi ko talaga, kung pwede palang ilagyan ko ang palibot ng bahay ng ilaw, why not? Pero talaga ako naman yung naglilinis, ako yung maghahakot pagkatapos, nakakapagod siya. So, kung ano lang makakaya ko, yun lang ginagawa ko. So, itong mga ilaw na plano kong ilalagay, kailangan natin siyang i-testing bago natin ilagay kasi mapapagod ikaw kapag paglagay mo hindi pala siya gumagana, no? So yun, start na tayo dito sa labas mga loves. I-plug natin, testing kung okay ba, kung umilaw ba siya. Pero this time talaga, sobrang dali yung ginawa ko kasi bumili kami ni Tami ng hikot na pangtali ba mga loves para madali ang buhay. Kasi kapag hindi ko siya lagyan ng tali, i-ano ko lang siya, i-circle-circle dyan, mas matagal. Pero this time talaga sobrang dali, promise. So buti na lang na napagplanuhan ko na bumili ng tali ng green na yan. Iwan ko, akala ko maging maginaw na pero ang hangin maginaw pero ang araw sobrang init. So hindi ko mag-get, so kaya hindi ako nag-jacket ito. Naglagay ako ng mga ilaw-ilaw. Dekorasyon, ilaw. Yun. So i-try natin ito mamayang gabi. Sana mag-work. So, yun. Iwan ko kung bakit mainit ang araw and then yung kapag yung hangin ano sa ano mo. At dahil sobrang haba yung ating ilaw, kailangan natin siyang ilagay dyan and then ipalibot and then ibalik na naman. So yun yung ginagawa ko, ilibot-libot ko na lang. At dahil alauna na guys, nakalimutan kong kumain, wala pala akong rice. So sobrang gutom ko na dito. So kailangan kong magluto ng rice, buti na lang marami tayong rice sa baba, wala na pala dito sa taas. Alam niyo ba guys, every year ito yung ginagamit ko doon sa labas. This is not really for outdoor. Kaluka man ito. Nagluka-luka. So, migani, kaya hindi kami nasusunog dito guys. Na ilang taon ko na itong ginagamit. Since nagbutang-butang ko Christmas tree sa labas, ito yung mga ginagamit kong wire doon sa gawas kasi ang haba niya. So, ngayon, may pagkaanik pa talaga ako kasi talagang hindi pala siya for outdoor. So ngayon, dahil walang ulan at walang snow, matagal pa yung snow at parang walang ulan naman, itry ko itong ilagay ulit sa labas. And then, mag-order ako ng bago guys. Kasi bago tayo makurintihan ito, magkurog-kurog, and then masusunog ang bahay, no? Iwan ko kasi sabi ni Mister, okay lang yan, ilagay mo sa labas. Diba? Sinabihan niya ako, okay lang yan, mag-ano ka doon sa labas. Yun yung mo. Guys, may pagkaanik talaga itong asawa ko. Nataranta ako, bakit naman ako nakikinig kay Mister? Uy, dapat talaga. Kasi si Mister parang may pagka-careless din konti ba? So, pero magaling na niya siya. Pero, alam niyo na, kahit sabihin niya na okay, pero sinakasulat na not for outdoor use, aduhin niyo po guys. Pero yung pagkatarantahan ni Mary, tara, magbutang tayo doon ta. Magbutang natin ito. Hindi pa pala ako tapos. Ito yung maganda kasi walang tao. Kailangan ko pang maglagay ng ano. Yan. Tara. Para naman mamaya meron tayong matestingan dito na. Wala may tao. Careful ako kapag may tao sa labas.
mag-careful man ako kasi ako lang isa dito. So, kaya every time na meron akong maririnig kung wala si Tami, para akong praning. So, itong mga maliliit na kahoy, guys, this is my third time na ilagay natin sa labas. Matagal ko na itong binili. At so, yun, hindi ko alam, ang naalala ko, hindi gumagana ang iba nito eh. So, yun siya, para naman meron na tayong ilaw dyan sa walkway natin. No? So, yun, ang ganda ng panahon, guys. Hindi masyadong maginaw. Mainit siya, pero yung hangin maginaw. Pero perfect talaga siya. Ang ganda ng panahon niya. I gave you my heart the very next day. Gusto ko na itong gamitin na tara mag-ano muna tayo sa labas, magbugha tayo kahoy, no? Mag-ready lang ako, guys. Kapag ready na ako magluto, meron na tayong mga kahoy na ilalagay kasi hindi nga kalakihan itong ating lungagan, lutuan. So kailangan nating magtadtad ng kahoy, gawing maliit para magkasya doon sa ating lutuan. So yun. Meron ako ditong hinahanap na mga ingredients natin, no? Magluto ako ng kaunting munggo at kailangan kong bumili ng maraming munggo kasi yung munggo ko pala is ito na lang yung natira. Akala ko marami ko akong munggo. Hindi ko alam na ito na lang pala yung natira. So, kailangan kong bumili ng marami. Bukas, punta po tayo sa tindahan. Kailangan kong bumili ng mga... Kasi wala na talaga, guys. As in, ito na lang yung natira. Akala ko marami ako ba? Kalarki. Bibili tayo ng maraming munggo kasi gamit na gamit ito, guys. Gustuhan ni Tami yung munggo na niluto ko na katulad na nung andito yung si Brenda at si Lloydie. So yun, magluto ako ng kaunti. Lagyan ko ng maraming string beans kasi mayroon tayo sa freezer. And then buti na lang next time talaga, no, mas mabuti pa talagang ilagay sa freezer yung ating string beans kasi makasave at kang taginaw na wala nang hindi na tayong pwedeng magtanim. Yun, meron tayong makukuha at walang sardinas kasi ayaw si Tami. Every time na magluto kasi ako, hindi niya alam na nilalagyan ko ng sardinas. Kaso alam, ganyan naman talaga ako, no? But anyway, so yun, luto tayo niyan mamaya. And then, mag-defrost ako ng, mag-defrost tayo, guys, kasi meron ako dito, malunggay. Kasi ang malunggay, isa lang malunggay, guys, kasi alam nyo na, nagtipid tayo kasi frozen, no? Magtipid tayo ng malunggay. Dagdagan ko pa yan, guys. Kasi masarap meron, Itong kalahay na ito, bago pala siya gamitin, kailangan daw i-season. Ano ba itong pag-season nila? O kailangan pala sunugin ito bago ito magamit. Kaluka. Pero hindi ako marunong, pero i-try ko talaga itong sunog-sunugin. Pero yan, mali yung oil na nilagay ko kasi olive oil. Dapat pala ibang oil yung nilagay ko. Dapat yung smoky oil. Ginoo ko. Pero ito yung kaldero na talagang, kaldero kaha na wok daw ito. Wok. So yun, sinunog ko na. Kailangan dapat apoy. Pero ito talaga yun. Wala tayong apoy. Electric man ang gamit natin. Ilagay daw ito sa oven, guys. Matakot man din ako, guys, kasi nga alam mo, sasabog pa ito doon, matutunaw. Kailangan nito, dapat daw magbago yung kulay, guys, pero talagang hindi ko man kaya, guys, makikita itong masusunog, yung parang mag-aso-aso ba. So yun, olive oil yung nilagay ko pa. Okay na yan, sabi ko, okay na yan, binalik ko, sinison ko ulit, nilagyan ko ulit ng oil, at naisip ko, ilagay ko ito sa oven, at takot man talaga ako, guys, kapag ganito, guys, yung parang ilagay ko yun sa oven, baka mag-melt yan, hindi man yan mag-melt, pero ito yung, matatakotin kasi yung inde ninyo, no? So, yun sinusunog-sunog ko, and then kailangan na, nasunog, napagod yun daw ng lubot, guys. Okay naman good hindi ito susunugin, guys, pero kailangan man daw para daw matagal yung ating wok, no? Matagal masira, pero yun. So, tinatry ko naman, so hindi ko pa siya ginagamit. Kung andito si Tami kapag pag mauwi na siya, gusto kong ipatry sa kanyang ilagay ito sa oven. So, ngayon magluto na tayo, guys, no? Para man may makain si Mr. pag uwi.
So, tapos na tayong nagluluto, no? Sana wala itong sardinas, guys. So, sana magustuhan ito ni Tami kasi iba talaga kapag may sardinas na tayong subak, no? Iba ang lasa, masarap, basta kapag sardinas. But anyway, sana okay lang ito kay Mister.